Hi! Welcome to my channel. It's unboxing time again. Magupit minute. Walang kasamang screw. Bolt. Wala ba dyan? Wala talaga. Baka nakaipit lang. Wala talaga. Ano standard na lang na rin? 12 inches yun. Wala oh. Merong spring. Spring ano yun? Sa loob. Wala siyang kasama yung screw. Okay. Kabol yan. Yung spring eh. Yung pinanuma. Kahit dakdak ka, hindi masisira. Makapal din yung ano yan. Bakal. Solid na. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe.